yan! Woo! Ari ko! Ba't nga Hindi, nakabrake ako! What's up mga karonda? This is Gaye Paris, ang siklis ng Pilipina ng Pangasinan. So today's ride, punta tayong Santol, Launion, the Great Wall of Ahon ng Launion. So tara, samahan niyo ako sa rides ko today. And time check, 6 AM na. Nag-ride out kami 4:30. Nasa Agaw, Launion na po kami. Bilis! So let's go! Subscribe ka muna and don't skip ads. Let's go! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Grabe! 5:30. Kilometer 21. Going to Santol, Launion. Morning! Grabe! Yan, lakas ng hangin. So FYI guys, walo kami lahat. Tapos lahat kami naka-MTV. Yan. So, palakasan na lang ng tuhod. Wow! Ito na yung way natin. Diretso. Dito pala sa Bawang, meron ding daan pa Baguio. Yan o. Turo ko mamaya. Yan. So, malapit na rin naman tayo. Dito ba? Dito yan. Ito yung papuntang Baguio. Yan. Doon. Nung college kami, doon din kami dumadaan eh. Pagpa-uwi ng Pangasinan. So, yun po yung daan. Papuntang Baguio. Sa mga gustong mapunta ng Baguio, daan kayo dito sa Bawang. Let's go. Haringgay na ba to? Haringgay na tayo guys. At medyo makulimlim yung panahon, so maganda din. Long ride is real. Maganda mag long ride pag ganito yung ulan. So guys, kasalukuyan tayong naghahabol kasi bilis nila. Oh no! Yeah. And ano na, malapit na tayo sa Bawang. Yes, malapit na. And time check 6:30. Naaga pa. Habol-habol. Nandito tayo ngayon sa San Fernando. At gutom na ako. Naiwan na nga ako. Ayun pala sila! Na! Okay, kakain na kami guys. Grabe, nalampasan pa. Sobrang gutom. Hindi na kinaya eh. Kain tayo! Guys, kain ulit tayo para mamaya bakbakan. Ay, merienda pa na, alas 8 na kasi. Yung breakfast namin kanina yung pandesa. Tapos ito merienda. Yan, let's go eat! Ha? Gusto mo? Sarap. Asa ka. Ito ang kinakain ng mga may hinang nilalang. Kagaya ko. Kagaya ko. Thank you sa libre. Thank you. sponsor by Black Mamba? Kilometer 74 at San Juan, Launion. Kakataas namin kumain guys. Naka 1.5 price ako and ice cream chill. Ice cream chillet. Tara na. Guys, kung titingnan nyo yung daan, 4 lanes siya, tapos may shoulder. Ito yung tinatawag na shoulder dito sa area natin. So, mga nagpa-bike, dapat dito lang sa gilid. Para hindi tayo nakakaabala din sa mga naka 4 wheels, gano'n. Kasi diba, mabibilis sila. Dito yung mga slow-moving vehicles. Mga motor, ganito, mga bike. So, dito lang tayo lagi guys. And ang ganda na rin din ng daan dito. Kaya enjoy mo din naman mag-road trip dito sa bandang Launion. Mamaya papakita ko yung daan sa inyo papunta dun sa Santol, Launion. Sobrang ganda po. As in, espalto. Yan. Tara guys. Woo! Woohoo! Ganda ng daan, no?
Oo, saan na tayo? Baknotan na to? Hindi, walang tower doon. Oo, doon. Grabe. Parang kang nasa Ilocos na ako. Charot. Ang ganda ng daan. Solar lights to, no? Solar lights. Oo, papuntang Mountain Province na doon sa pupuntahan namin. Parang pagpapracticean na namin para sa bikepacking 2021. Ganda ng daan. Solar lights, ang dami. Baknotan, Launion. Balawan! Launion! May gulay. Dito na kami, ma! Guys, napagilid lang. Ang sarap magbike dito, guys. Wow! Ang ganda ng ruta. Sobrang haba nga lang ng daan. Oh no! Ang dami ding sasakyan. Pero mostly truck na eh. Kaya dapat sa gilid lang tayo. Yan, sa gilid lang. Ganda ng ruta, oh. Pabundok na siya, oh. May bus din pala. Ito maganda mag-road trip eh kasi papunta na ito ng norte. Lawag na eh. Wow! Lakas din ng hangin. Kaya bilisan na lang din natin. Kasi alas 9 na. Kilometer. Anong kilometer? Natin. 9:30 na pala, guys. So, tingnan nyo naman. Kilometer 92. We are moving 21 km per hour. Takbong mountain bike lang. Parang namamasyal lang. Tapos, 9:30 na, guys. Yan. So, equivalent of 128 kilometers. Lahat papunta, pabalik. So, a total of 200 plus. Parang 256, ganon. Basta ganon. Go! Makulimlim. Buti na lang makulimlim. Grabe yung daan dito, guys, oh. Full gear na ako pag ganito kasi downhill naman, tutulak ka ng gravity. Para pag angat mo ng ahon, may ano pa rin, may push pa rin ng ng downhill. Ayan. Kaya diretso lang. Pag nakaahon ka naman na, hindi naman na mararamdaman ka ano. Wow. Kuya. Bundok na, medyo bundok na dito. Ruta ng Palawag, Panorte.
Tapos, palit ulit ng gear. Yan yung bundok dun. Ang baba naman itong post. Ingat. Grabe. Gusto ko lang mag-vlog, pero bakit ang layo? Layo! Ay, yan na. Ito na yung way natin. Papuntang Santol, Launion, Great Wall of Santol. Great Wall of Ahon. Ayun yung pupunta nating bundok. Doon. So, ang ganda ng daan dito. And, titignan natin yung sa bayan nila. Kasi akala mo, di ba, parang walang nakatira na dito. Pero titignan mo, ang dami pa rin pala. So, yan. Daming ginagawa kasi yung dito eh. Whoop! Oop, yan. Ginagawa yung daan. Yung bypass road. Kaya, daming magsasaka din. Yeah! Zigzag road. And, bago pala yung daan, oh. Talagang dinidevelop nila to eh. Welcome to Santol, Launion. Our destination for today. Woohoo! Guys, na-checkpoint kami dito. So, maghintay kami ng registration. Tapos, ay naku, 2.5 kilometers sa pero gabi yung akyatan. Titignan natin guys. So, magme-merienda kami sa taas. And, hintayin lang namin yung registration. So, tara! 25 pesos yung entrance going there. 9 kami, so 225. Sige. Let's go! Up, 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 up! Kalbaryo na to! Oh no! 4 days lang yan guys. Yung ahon na yan, may tataas pa dyan, parang 80 degrees inclination. Angle of inclination. Takpe! Takpe! Grabe. Parang hindi nga papalag yung ko dito eh. Uno ko eh. Kailangan meron pang mas mababa dun. Yan. So, bawas-bawas lang tayo. Kahit na madami yung cadence mo, okay lang. Basta makarating. Whew! Tara guys! Kaya ba natin yan guys? Sabihin nyo kung kaya natin. Kung hindi, okay lang. Hindi ko naman nilock yung clips ko sa left eh. Okay! Kaya ko ba yan guys?
Grabe, hindi ka dito magtutulak pag meron kang size na 45. 45 na sapatos. Say what? Grabe. 80%. Hindi na. Ang gradient. Sino yan? With biking! Grabe. Ayoko na. Grabe. Para malamig ang Grabe yung ano, pegi nga, sir. pati nga. Tige sa Matagal pa yan. Grabe, kailangan natin to. Grabe yung akyatan dito. Meron pang isang sobrang taas. Sabihin mo hindi. Doon sa Great Wall, yung mismong mataas. Grabe! Tara na. This is the Great Wall of Ahon. So, pupunta tayo dito sa taas. Woo! Tara na, guys. Grabe. Tumba ka. Hindi. Hindi. Tiyagaan ko to. Nakamedyas na siya. Hala, umikot! Ano ba yan? Umikot, guys. Oh no! Nag-iinsayo ako. Wow! Grabe.
Grabe, dito na kami sa taas. Oh, may sol, sasakyan. Santol. Patayo nga, patayo. Grabe naman to. Ay, sorry. Dito ako sa taas. Bakit ako wala akong picture? Yan. Nun nyo yung view. This is the Great Wall of Ahon ng Launion. Pinakamahirap na ahon na inahon namin sa buong cycling career namin. 80% gradient siguro to. Grabe. Actually, dire-diretso pa siya hanggang doon. And ano na yan, magpapakaya pa na yan. Pero inaayos pa yung daan. So, ito yung... Uy, shake. Yan. Woohoo! The Great Wall of Ahon! Wow! So, dito sa taas ng Santol, Launion, ayan yung ano. Yan. Hindi magugutom dito. Meron tayong pagkain dito. Tapos, pineapple juice. Freshly picked from Kayapa. Dun pa pala, no? Papagawa sana ako ng santol, wala naman. Santol shake. Saan to, tol? Santol? Santol! Say what? Sa Launion. Corny. Just me chilling with my pineapple juice. Oh, pineapple juice. Yeah, cheers to more ahon experience here in Launion. Woohoo! Grabe. Sa mga nagbabalak pumunta dito sa Great Wall of Ahon ng Launion, punta lang kayo guys, kaya-kaya nyo yan. Guys, uwi na kami. Bye-bye, Santol. Tara, uwi na tayo. So, dahan-dahan lang yung pagbaba. Kasi, mahirap na. Uy, dapat pala inuukod to. Yan nyo, oh. Nakatakot. Baba. Bababa tayo. Tara na! Ay, kilometer 110. Balikan. Laspagan ride. Oh no! Grabe, oh. Hoy, pa-subscribe guys, ha. Taga saan kayo? Pangasinan kami. Yung Black Mamba mo. Downhill. So, dapat dahan-dahan lang dito. Yan. Downhill tayo. Ganda dito. Oh. Tapos naka-brake lang sa likod. Sobrang downhill to eh. Kailangan mo talagang matakit yung brake mo dito. Kasi kung hindi, wala. Ay! Man! Uy! Sorry ko. Ba't nga Hindi, nakabrake ako. Guys, may sumemplang. Dahil sobrang tarik po. Unbikeable siya kasi baka mabunggo eh. okay lang kami? Dapat inuukod ko yung bike dito. Yan.
Natumba siya kanina, oh. Siya. Woo! Nag-uukod ng bike ng downhill kasi mahirap masemplang. Mas mahal ang ma-hospital. Siyempre, mas maganda na, makauwi tayo ng safe, diba? So, pauwi na tayo, guys. Let's go! And palobat na rin ako. Woo! 110 kilometers pa. Naiyak na ako, ang init. Oh no! Tara! Papakanta ka na lang ng sama-sama tayo hanggang dulo. Tulakan na. Lakas naman ng global cycling network na yan. Batak ang kulay. Yan ang ensayado ang kulay. Pauwi na tayo. Go! What's up, Karanda? So, pauwi na po tayo. And kilometer 134 na tayo. Sobrang init na po ng panahon. Malubat na rin ako. So, follow me and check my STRAVA na lang po sa ruta namin today. Sobrang enjoy po. Santol, Launion. Great wall of ahon. Pinakamatinding ahon na experience namin sa entire cycling career. Yun. And, yun po guys. Salamat po sa panonood. And thank you guys for watching. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. And yun po, tulungan nyo po mag-grow tong channel ko. God bless guys. Woohoo! Grabe, Laspagan ride. First time ko to. Woo! One eternity later. Sama tayo at